today's vlog, kakabsat kong inuratket. Agtagbat na. Oo. Ang asi kayo, tagbatak niya din. Ay, din ati marunggay, takwa. Naggaalasan, natangtang ka nanun. Kasi katang ka, nagiti ulo, nagiti kwenta. Chok. Kinin baka ngot man, nagiti friendship ko ditan. Kinin takwa. Tagbatan tayo, nagiti ko, nagiti sangsangan na, nagiti marunggay tan og sukat na pintas nga bulong as kapintas ti ugali. Indardaras kong ordo unggulit ni dan kakabsat kong inurat tanay makatagbat na kon. Yang kay nagdanag ako ng tama nga sikay ti tagbatag niya lagi din. Pakita kanya ino kasano nang kapumukan-pukan. Tinao, tinagalistaw niya kay din. Talang tinagalis-galis is mga inakat permute. Ang kumakot ka pa tayo ti kabsat yung pakatap na mga managtuog. Makabanog. Ado pa yung makabanog MC kayo. Aglalo no kastingan ng model ati pagtagpatay nga bunong. Ya, ibangir. Ay! Isalat. Diba, makita yung mga kasano nga kalaing nga tumagbatay na kasat yung nga inorat. Ang ko talaga nga sardag nga tayo ang gagtik mapuka ng mami. Bes nga siya kumati mabuteng agdagdag patiti nga to ay nadagtama at datababati mabuteng yang tarakok da. Dagi karo ba dita nga may ati marunggay may kay agalan tani aramidek nga nalakati pinagalay ti marunggay ang kay ngagsukitan tani siyak mismo. Ti mangtumba para kanyayo. Siyempre love na love ko si kayo nga karo ba nga marites ng buhay ko. Iso nga aramidek nga alis to ti trabaho yo. Pukanok pa ko maday tinabatbati nga may sanga-sanga nga may na baka matupakanti rupa ka ay nawadin na perdin to dahil ti rupa nga ibabas dagiti friendship ko ditan saya madigami ti peso na tasakto batog mismo ti rupa ay na saktong-sakto mat si kayo dumteng dagiti marites ng buhay ko namuda nga talaga si kayo na dati kastang libre nang nagdagami na ipukaw ko marites ng buhay ko may kayo na pang kay agalat yung marunggay ko nakapaw nagpipigsa nga talaga tilapayag da si ka halang nga dagiti nyungi mo dati napigsa pa tilaplapayag da nga dumungag basta no lalmotan ti saritaan, syempre, lamutan ate na, maabraw garo, no, marunggay, di ba? Nyaki din na ima sa tang abrawon, no, nailaok, di balatong. Uri kasta ka sa nagiti marites ng buhay ko, syempre, love na love ko na kita. Pingit na talaga ti awan ti lalaki nga mang tulong niya, si tayo mismo, ati mang guyod-guyod, ng uray no kasta, kayang-kaya na itikabsat yung inorat, pay, awan syempre ti sukuak, o, di marites ng buhay ko, marunggay for you ka naman, sige, banatan nyo garo, dahil nyaki, di na kita yung marites. Gijay, friendship ko dita nga may bagbaga nga nakaararte nakanoon-unay ang ko kanu kayat margutin ti imak ay nawun kabsat ko nga inurat na arte ka talaga kita mo nagitang istalkat na arte niya sampay makakita ng arte nga kasta siyak lang niya hindi na idumduman nakakabsat ko nga inurat grabe na kita friendship ko dita ibagada nga siyak ka talaga tinagpukan ay nakita mo tayo kita dadakkel nga duwang matayo nga siyak